You're making a play already. It's a... Should make a pod. Okay, go ganyan. Okay, kailangan mabilis. Please click the red subscribe button, notification bell, like, comment, share. Okay, so guys, we're riding the Calesa. Calesa. Yeah, this is called Calesa. You say Calesa. Calesa. Daniel, can you say Calesa? Calesa. Calesa for 200. Yeah. Turns out you need a license for all of these as well. No. Yeah. So again, we're riding the Calesa for 200. 200 for 1 hour. And then, Kuya will bring us to different tourist destinations here using riding the Calesa. Kuya, ano nung mga... Saan nyo kami dadalhin? Doon po tayo muna sa Bell Tower. Bell Tower, saan pa? Museum. Museum? Yeah. Okay. Akala ko dito lang sa palibot. Hindi, marami din. Meron Oo. pa tayong pottery making. Yung mga Oh, pottery making? Yeah. How much is that doon nung may entrance ba doon sa pottery making? Pero nung pot means mo magkano? Depende kung anong type yung bibilhin mo, sir. How much is the cheapest? Magkano pinakamura? You want to make your own pot? Sure. Out of mud. Mula sa mud, di ba kaya? Okay. Oh, Daniel, so far, how's your experience? Wow. But you ride the horse already, right? It's been quite fun. This is all a different experience and everything's on a proper road, you know. Okay. Yeah, look at the rest of them there. Okay, say again, Calesa. Calesa. Okay, good. You got the correct accent. What's this, a McDonald's? Yeah. See, the McDonald's also different. Can't run away from a McDonald's. What is a Mac Spaghetti? Okay, Calesa. That's the church. Kuya, anong church po yan? Yan yung Vigan St. Paul Cathedral. Vigan St. Paul Cathedral. So we just And passed it's by. right, left side with the Plaza Salcedo. Plus Salcedo. Yeah, this is the dancing fountain. Oh, dyan ang dancing fountain. At night, no? Di natin napunta. Pero nung horse, kuya, when is he going to drink water? Like 1 hour run. Iinom niya ng tubig maya-maya. No, sir. May time talaga yan, sir. Oh, they have specific time. Mga tanghali. Hindi like from time to time. 4 hours. Inom, hindi pwede. Oh. Oh. So kuya, if you want the horse to run fast, paano? Yan, dito lang, natatali lang kung talagang kaya nating... Pero legal naman na magtakbo ang horse dito sa road. Okay lang. Kasi medyo matatakot lang yung mga malalaking truck na yun. Pero normal lang sa kanya na hindi naman masyadong patakutin. Parang magugulat lang siya. Natatakot siya dun sa malalaki. Oo, yun lang kasi yung medyo mataas na pang ano nila dun sa building. Oh, the horse usually gets scared of the big vehicles. Oh. Vaya con Dios? Kaya ano ibig sabihin ng Vaya con Dios? This is the God be with you. Oh, God be with you. God bless you. God bless you. Oh, can you say Vaya con Dios? Vaya con Dios. Okay, good. Very Spanish kasi yan eh. Kaya, Spanish? oo, Vaya con Dios. Ah, very good. Waiting for good to go Bell Tower.
Students are not allowed during school days. Okay. Yeah, jump shots, but how much is the... Yeah. No donations for the maintenance of this area. Wait, kailangan po mag-register? Yes, sir. Record po po. And okay guys, andito pa rin kami sa Vigan, dito sa may bell tower. So walang entrance fee dito. Donation lang ang ibibigay niya dun sa may entrance. So okay guys, ito nung entrance pataas ng bell tower, medyo madilim. Okay, so paikot ang kanyang steps. This is the last. Okay. Oh no. Okay guys, so ito yung pinakamataas na part ng bell tower. Ayun. So this is the bell. Oh, many bells. Ang Bantay Bell Tower ay matatagpuan sa municipality ng Bantay, katabi ng simbahan ng munisipalidad. Ito ay ginamit noong panahon ng Kastila upang maging watchtower ng bayan at karatig lungsod nito na Vigan noong panahon ng Kastila. Ito ay mahalagang pag-aari ng munisipalidad na ginamit upang maprotektahan ang kanilang lugar laban sa mga paparating na mananakop at mga pirata. Ang mga tagapagbantay ng lungsod ay nagbibigay ng babala sa publiko laban sa mga papalapit na kaaway o mananakop na nakikita nila mula sa kalayuan sa tuktok ng istrukturang ito. Sa kasalukuyan, nananatiling matatag ang Bantay Watchtower sa ibabaw ng burol at naging isa sa mga paboritong destinasyon ng mga turista sa Vigan sa Ilocos Sur. Sa tuktok ng tore ay matatanaw ang napakagandang tanawin ng Ilocos. Mula sa Vigan City proper, ang Bantay Watchtower ay mararating ng 10 hanggang 15 minuto gamit ang sasakyan o kalesa. So, okay guys, so bababa na tayo dito sa bell tower. So, nung pinakataas, medyo mahaliwanag, pero dito sa middle, medyo madilim. So, dito lang nanggagaling ng ilaw niya. Okay, so ilang steps lang naman to. At pa, circular. Okay. Pagkatapos ng bell tower ay dumiretso rin kami dito sa Pottery shop kung saan maaari ninyong subukan kung paano gumawa ng iba't ibang klase ng palayok gamit ang clay o putik. Ang activity na ito sa Vigan ay kinagigiliwan hindi lang ng mga local tourist kundi ng mga turista galing sa ibang bansa dahil sa kakaibang experience ng pottery making.
Ang pottery shop na ito ay 5 minuto lang ang layo mula sa bell tower. Walang entrance fee at wala ding bayad ang paggamit ng kanilang hulmahan ng palayok. Pero maaari kayong magbigay ng donasyon sa may-ari sa pamamagitan ng paghulog ng kahit magkanong halaga sa box na matatagpuan sa loob ng shop. Ang pinakatanyag na palayok sa Vigan ay ang burnay. Ang palayok na ito ay ginagamit bilang tasa sa pag-inom ng tsaa, lalagyan ng mga condiments at bagoong. Ginagamit din ito bilang baso ng iilan. Ang produktong burnay ng Vigan ay umaabot sa Metro Manila, Bulacan at maging sa ibang bansa tulad ng Belgium at Great Britain. They said you need to use 2 hands. Yeah, you're doing it correctly. But then, the shape. It's collapsed. Yeah, it looks like a mountain. Okay, I need to spin it. Spin. Okay, you need to hold here and then spin. Oh, faster. Okay. No more. He says Oh, it breaks. yeah, and will be displaced. Oh. I give you maximum speed. So, ito nung shop niya. Shop. So, dapat pag upo kayo dyan, i-spin niya to. Pero dapat hawak kayo dito. Okay, spin gamit ng paa. At dapat dahan-dahan lang. Dapat mabilis pero careful. Kasi sabi ng lalaki, masisira daw yan, mabibreak. At pwedeng umurong. Okay, so you will wet the mud. Ito ng tubig, tapos dyan, 2 hands dapat. At doon ang washing area. After. Okay guys, ito ng mga sample ng mga pot na nagawa nila. Okay, yan ang mga sample. Isa pa dito. Okay, dito sa pot shop, pottery making shop. Wala ring entrance fee, pero nagbibigay kayo ng donation. And then according dun sa mama, 3 weeks bago matuyo ng pot. Okay guys, so we're heading back sa Calle, Crisologo. So tapos na kami dun sa pottery making at dun sa... Saan pa ba kami pumunta ko yan? Isa? Sa Bell Tower. Pero dun sa pottery making, papa-experience lang sa inyo kung paano talaga gumawa. Kasi natutuyo daw yun after 3 weeks pa. 3 weeks, so hindi niya talaga madadala. Pero may mga gawa ng pot sa labas if ever gusto nyo ng pot. Then, wala naman yung entrance fee. Magbibigay lang kayo ng donation. Okay? Pero kung sasakay kayo ng kalesa, usually 3 spots na, kuya. Usually 3 tourist spots nung mapupuntahan nyo. First, depende rin sa driver, no, kuya? Pero minimum 2 or 3. Pero dito kay kuya, dinala kami dun sa, ayun na nga, sa pottery making. Tapos sa may bell tower, then dapat sa museum, kaso ini-skip na namin yung museum. Okay guys, so take note, 1 hour ride, so be aware ng mga pinupuntahan nyo, because if you exceed for 1 hour, may additional charge yun. So 200 per hour, so nag-exceed kami ng 1.5, hiningihan niya kami ng 400 kasi 200. So binigyan na namin ng 300. So I think reasonable naman. Pero be aware doon sa timing, kasi kung 3 tourist spots, so mag-exceed baka mga 3 hours yan, 600. So kung magkakalesa kayo, yan ang tandaan. Okay.
They're selling songkak. Oh. Songkak. The Malay. This one, the songkak. Oh. We call it songkak. Malay songkak. What a game. Have you played that before? Yeah, we played. The songkak. I'll buy one for you. Ate, magkano po ito? That's 200. 200? 200. They also have here. Ito po. Ay, tabako. Cigar. You can try. But this is cigarette. Eh. It's a big one. The cigar. Yeah, cigar. Wow. Is your dad smoking? My dad? Yeah? No. No? Nobody smokes. How about you, Jack? Nope. It's worth a try. Worth a try. Yeah. It's an old cigarette. Okay guys, so we're done dun sa aming Calle, Crisologo adventure. So few tips to remember. First is wag kayo maging so impulsive in buying things, ng mga stuff like souvenir items. Pwede kayo mag-compare ng prices kasi iba-iba ng prices bawat shop. Pangalawa, ano nangyari dun sa Calesa. Okay? So, you need to really take note dun sa kung kailan kayo nag-start, and then be aware kasi sa bawat destination na pupuntahan nyo, you could parang mag-spend kayo ng 45 to 1 hour. So 1 hour 200 na yun. So dun sa experience namin, tatlong destinations ang the driver suggested three destinations, and then we skipped one. And then we visited the pot making shop, Pottery, then the other one is ano yun, the second one, the Pottery and the bell tower. Okay, so 1 hour and 45 minutes. Okay, so that's all for now, folks. If you like this video, please don't forget to click the red subscribe and notification buttons below to be updated to my latest video. So until next time, this is Jerry. Daniel. And Justin. Hey you. And like, 1, 2, 3. Shalom. So okay guys, nawawala ako. At yung dalawa kong kasama. So hinanap ko sila, hinanap ko kung saan nakapark na sasakyan. Pero hindi ko makita. Tapos pagbalik ko, wala yung dalawa. So naretahan ko ulit si Kuya for an hour para makita ng sasakyan kung saan nakapark. bicycle. Okay, ikutin natin tong paikot, Kuya. Pero saan ba mga parking lot dito? Gilid-gilid lang naman, no? Dito lang, ikutin natin dyan. O, Tapos tara. balikan natin dyan. Okay. Okay, so pupuntahan namin ng mga parking lot para mahanap ng sasakyan. So, nag-rent ulit ako. Nag-renta ako ulit si Kuya, same driver. May kabeta mo yung ano, sir. Ha? May numerate mo yung plate number, yung sasakyan niya. Pero nung dalawa nakasama ko, hindi ko alam kung alam nila kung saan nakapark. Kasi iniwan ko sila doon. Tapos pagbalik ko, wala na, baka nag-ikot-ikot din. Baka pumunta lang sila dito. Kaya natin. AQA yun eh, Kuya. AQA. Adventure na white. Please click the red subscribe button, notification bell, like, comment, share.